Bago pa man pumasok ang buwan ng Marso ay nakakaranas ng mataas na heat index sa Camarines Sur. Nitong Lunes, March 23, umabot yan sa 36 degrees Celsius. Dahil dito kanya-kanyang paraan ang ginagawa ang publiko upang maibsan ng matinding init. Kabilang ang pagsusuot ng preskong damit, paggamit ng payong o sombrero at kung ano pang pananggalang sa init at madalas na pag-inom ng tubig. Pinaka-apektado ng panahon ng mga nagtatrabaho sa ilalim ng tirik na araw kabilang ang mga habal-habal rider na halos maghapong nakabilad sa init. Isa na rito si Tatay Alvin Beltrano na umaasa sa pagmamaneho ng motor bilang pangkabuhayan. Pag nag-uran, mayong biyahe. Kaya pag mainit, tira kami ito. May pasero. Tubig, pagabot kayo masiro. Ako namin kaya. May mga patos, helmet. Yan. Ayon sa Pag-asa, hindi pa umaabot sa peak ng init ang kasulukuyang nararanasang maalinsangang panahon. Ngunit inaasahang mas tataas pa ang heat index sa mga susunod na araw at maaaring lumampas sa 40 degrees Celsius. Ipinaliwanag ng ahensya na isa sa mga dahilan ng mataas na heat index ay ang heograpikong kinalalagyan ng Pilipinas na napapaligiran ng karagatan na nagdudulot ng mas maalinsangang panahon dahil sa patuloy na evaporation. Kapag maalinsangan po, most likely yung factor po dyan ay walang pag-uulan. Kapag po walang ulan ay wala rin nagpapalamig sa ating soil. Kasi ang unang-unang nagpapainit sa hangin ay yung ground natin. Unang-unang umiinit yung ground and then saka na lang po umiinit yung hangin. Paalala naman ng Pag-asa sa publiko na ugaliing manatiling hydrated, iwasan ng matagal na pagbabad sa araw at magsuot ng angkop na kasuotan upang makaiwas sa masamang epekto ng matinding init. Regine Boy, CSN.